Hello mga katropa! Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang ay nagluto ako dito ng pork belly estopado. Mga katropa, huwag natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga tamo po. First bite po mga katropa. Sarap, ang lambot.
Ayan mga katropa, busog na po si Miss TV. Thank you Lord. At sa mga bagong nag-send po ng stars sa aking Facebook page, thank you so much po sa inyo. God bless po. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Miss TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you, bye!